Ilalagay na natin ang bawang. Saglit lang. Yan. Patayin po natin sa mag-brown konti. Lang po para hindi masunog. Diba? Susunod natin ang giling. Hintay lang natin siyang brown konti. Ilaw pa ang ang pagluto ng sauce sa Dubai. Ano yung gusto ng amo, yan ang susundin. Maglalagay na po natin ang giling. Tayo natin, ganito po yun. Lalagay natin sa dahan-dahan. Yan. Natin siya mag-brown. Pasta sauce. Healthy pasta sauce. Ito lang po. Tayo natin mag-brown. Sure, magpa-brown muna siya bago ilalagay ang pasta sauce. It's made of tomato and basil. Ayan, medyo tulo na po siya. Ilalagay na natin ang ito pong ginagamit dito sa Dubai, ang tomato and basil. Ito na po, may timpla na po ito. Hindi kagaya sa Pilipinas, iba ang ginagamit natin. So, ganito klasya na ilalagay. Ilalagay na po siya. Okay natin. Hintay natin siya kung lumaigin. Muna natin maigi bago lagyan ng timpla. Yan po. Yan ang ating salt. Black pepper. At ang paborito ng lahat, oregano. Okay lang po. Yan. Ganyan ang spaghetti. Ang spaghetti sauce dito sa Dubai. Ibang tipla sa Pilipinas. Next, pakuluin lang po siya. Then, muna siyang kumulog. Muna. 3 minutes. And then, ito po ang ating ginamit. Sea salt. Healthy po siya. Sea salt. Rock salt. And the black pepper. Yung black pepper. Yun na lang po. Pinaground lang siya. Fresh. Kaya healthy.
Saka po ang wala kamatayang oregano, dried oregano. Masarap po siya. May iba lasa. Yan, tumutulo na po siya. Dito lang po, simple lang po. Tsaka po lalagay mamaya sa pasta. Hindi pasta ito. Fettuccine, spaghetti. Ito na po ang red pasta sauce. Ito na po siya. Kailangan po ganyan, dry na siya. I mean not dry, saucy para sa toppings ng pasta. Later, ilalagay na po ang any type of pasta you want. At saka lalagyan ng cheese. So, ganun na po. Ito na po. Tapos na po siya. So, bye-bye. Please subscribe, comment, ring my bell, and leave a nice comment, and I will be back to you. Bye-bye.